Hello, good day everyone. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung ano yung ibang process para mag-transfer ng pera papunta sa CIMB account natin. So, last time, gumawa ako ng tutorial about transferring from GCash papunta sa CIMB natin via Dragon Pay. So, yun, instant at free of charge as of this date. So, ngayon, in some cases, may time na unavailable yung Dragon Pay sa GCash. Okay? So, yung gagawin natin, ito yung magiging alternative option para mag-transfer ng pera. So, first, punta tayo sa CIMB natin. Okay? So, punta tayo ng transactions. Okay. Yan, transactions sa pinakababa. Then, cash in. Then, over-the-counter cash in. Other payment centers. Tapos, LBC via Dragon Pay. Okay, so dito na yung email. Yung ginagawa ko, pinipindot ko to. Ito, nalaman ko lang to. So, dapat maganda pindutin siya. Okay. Tapos, ito yung lalabas. So, copy mo lang. Press and hold mo lang yung sa reference number. Tapos, i-copy natin. So, ngayon, pupunta na tayo dun sa app na gagamitin natin. Yung gagamitin natin ng app is Diskartech. Okay, so nandito na tayo sa Diskartech natin. So, meron tayong 110 pesos. Sakto lang to kasi 100 lang naman yung kailangan natin. So, same pa rin ang process na ginagawa natin sa GCash. Pupunta tayo ng Pay Bills. Dito. Pay Bills. Tapos dito. Others. Tapos, pwede mo i-search dyan yung Dragon Pay or scroll down mo lang siya. So, yan, nakita ko na. So, ito lang siya, Dragon Pay. Okay, there you go. So, pindutin natin na Dragon Pay. Ngayon, sa account number, ito yung reference number na kinopya natin kanina. Yan yung account number. Tapos, first name, last name mo dun sa CIMB account mo. Tapos, contact number, it's an optional. So, pwede kang maglagay, pwedeng hindi. That's fine. So, yung amount, kung magkano yung amount na pinili natin doon. So, yung nilagay natin is 100. So, nilagay natin. Okay, nalagyan ko na ng account number, first name, last name, tapos yung amount, 100 pesos. So, once all are filled out, press natin yung susunod. Okay, so after natin i-press yung susunod na button, ito yung information. So, bali, double check mo muna lahat ng information kung tama ba. Especially yung sa account number kasi ito yung pagbabasihan kung para pumasok yung pera doon sa CIMB natin. So, if all of the information is correct, ipapress natin yung confirm. Okay? Okay, so after natin i-press yung confirm, meron siyang OTP na marireceive sa mobile number natin. So, na-receive ko na. Type ko lang. Okay, there you go. So, sabi dito, bills payment successful. Ito na yung lumabas. So, as you can see, wala siyang charge. So, it's free. So, ibig sabihin, makakapag-transfer ka ng pera from Diskartech account going to your CIMB, tapos free of charge. So, ngayon, kanina hindi ko na-check yung balance ng CIMB ko. I think 1 point something lang yun, 1.62. So, let's check now the balance of our CIMB account.
Okay, there you go. So, as you can see, meron na tayong na-receive na confirmation. Ito yung, okay, so yan yung transaction details. Ibig sabihin na yung ginawa natin kanina sa Diskartech, pumasok agad siya. So, instant siya, tapos free. Kagaya nung ginagawa natin sa GCash app. Okay? So, yan yung alternative option natin kung paano mag-transfer ng pera papunta sa CIMB account natin aside sa GCash app. Okay? Thank you so much for watching and have a nice day everyone. And also please support my YouTube channel by liking this video and sharing this video and subscribing to my channel, and I'll appreciate it so much. Thank you and God bless. Bye for now.